I-record as okay, so start ta. If you're familiar sa mean median mode mo niya tong topic karon for the measure of central tendency. So we have here the following objectives: how to find the mean median mode of the population and of a sample. Okay? And how to find the weighted mean of the data set and the mean of frequency distribution. How to describe the shape of the distribution as symmetric, uniform, skewed, and how to compare the mean and the median for each. So kung nakaagi na mo sa inyong high school, nakadungog na mo ng median mode, mas ma-recap yapon nato na karon. Discuss napod nato ulit. Okay? Pag moingon gali kog central tendency, automatic mean median mode, mora jud na sila. Tulo. Kay ang ginapangita man gud nato is ang center. Center always ang ginapangita ha. That is describe the center. Later mag-discuss pud tag variability. Okay? So take note ha. Central tendency, mean, median mode. First nato i-discuss ang mean. If you're familiar, you have the sum of the data entries divided by the number of entries. Okay? So natay duha ka klase para sa atong mean is the population mean and the sample mean. Okay? Para sa symbol nato para sa population mean ginatawag siya mu, that is the Greek letter nato represent the population. Then ang X bar ginatawag siya sample mean. Okay? So make sure nga familiar mo sa mga notation ha, kay in statistics there are a lot of Greek letters, di ba, mga notations, mga terminologies. Kailangan familiar pa lang mo while you're in the elementary statistics pa lang. Kay pag abot og higher stat, mura gihapon, makita ra gihapon nimo ni sila. Okay, so mo nang pag makakita kag inani, automatic kabalo ka kinsa ni siya. Nakapangalan na, population mean, sample mean na ha. Sige. So proceed ta, how to solve mean. Okay, ang formula, summation of x over capital N. Ay kalimot, ang pasabot sa capital N, population. Okay? Pag small n, sample. Inani jud diri sa statistics ha. Take note sa mga letters, kay base malipat ka. Okay, so example, we have here the prices in dollars for the sample of round trip flights from Chicago, Illinois to Cancun, Mexico are listed. So mo ni siya ang price listed. So ang goal lang nimo diri, kuhaon ang mean. So ang pagkuha sa mean, i-total lang na nimo. Okay? So use your calculator. No, kung wala pa yung scientific calculator, use your cellphone. Makaya pa manig cellphone or laptop na calculator. Okay, your answer is 3,695 and i-divide mo siya sa 7. Saan galing yung 7? Binilang mo lang ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O di 7 sila. 'Di ba? So your answer is 527.9. Okay? Nga dapat kabulo ka sa formula ha. Na-mention naman sa problem, sample. So use the sample mean. X bar. Okay, is equal to summation of x over n. Okay, so next na pod, parera gyapon diri. No? Height of the players in inches of the players 2009 to 2010 sa Cleveland Cavaliers basketball team are listed. So i-total lang na nimo, divide lang nimo pila ka buok sila. Inanara ang mean. Okay? Next naman pod median. Ang median of the data set manggod is pangitaon nimo ang gitna or middle in the data that is ordered. Make sure nga ang data mo naka-arrange. Hindi pwede yung naka-jumbled ha or naka-rumble. Hindi pwede kunin yung median ha. Kailangan naka-order or arrange. And then pag naka-order or arrange, it's up to you kung ascending or descending order siya. Okay? Pag naka-arrange na, ayha lang pangitaon ang middle. Okay? Kapag ang data natin is odd number, okay, makuha na din si median. Kapag ang data natin even number, pangitaon nimo ang duha ka data na nasa median and then divided by 2. Natay duha ka middle data manggod pag even number. Okay, kasabot man kag odd number 1, 3, 5, 7, 9. Okay?
Ang even number 2, 4, 6, 8, 10, sure naman jud kay mga math naman. Okay? So, ang ato ang median, i-check sa muna kung naka-arrange ba siya. Naka-arrange na di ay kay nag-refer naman tag example 1 kani siya. From this data, i-arrange na di ay niya. Okay? Ayan gibuhat from ascending order. Pwede gali descending order parehara na. So, i-count nimo pila man ni ka data 1 2 3 4 5 6 7. So automatic you can find the middle. So di ba 3 ka buok diri, 3 pud ka buok diri. So ang middle 427. Okay? Mailan ra ang middle. How about example number 3? Okay? So in example number 3, example nga ang flight price at $432 is no longer available. So example, hindi na daw available ang 432. Wala na ni. So atong i-erase. So ang may tabo, 6 na lang kabok ang ato ang data. And what is the median? Okay? So pag abot sa median ana, ang may tabo natay duha diri sa left, natay duha diri sa right. So ang median ani is kani. Nakuha 397 plus 427. O di ba? Mura yang gibuhat. Ako lang gidiretso na. Di ba? Divided by 2, the answer is 412. So your answer here that the median price of the remaining flight is $412. $412 ang answer. So actually sayo na jud siya pag nakapamilyar pa kag mean median mode. No? Pero again, sa quiz exam, no? Munggawas gyapon ni sila, of course, no? Para ma-perfect ninyo ni, di man pud kayo lisod ang akong ihatag sa inyo no? Di man pud kayo major kayo akong subject diri. Okay, kay elementary statistics or ano ra ni siya, statistics ra kaayo ni siya. Next is ang mode. Kani nga data man god is pangitaon lang nimo ang highest again, greatest na lang. Greatest frequency. Ayan, para klaro. Okay? Number of occur. Or para mas masabtan nato, pangitaon nimo ang mode yung magbalik-balik na numero. Okay? So that's what you call the mode. Pag walang mode, you can write no mode. Pag dalawa yung magbalik-balik na data, ginatawag nato siya og bimodal. Pag tatlo, trimodal. Inana siya. Okay? Yung number of data na magbalik-balik. Okay, para mas klaro ha, Bisaya na lang nako para mas masabtan. Mura man gyapon, ma-explain naman gyapon diri. No, that the data is repeated or entry occurs. Ako lang gibisaya na lang. Di na ako ni basahon tanan ha. Ako lang gi-layman's term lang tanan halos ang discussion para masabtan sa tanan. So again, refer na pud ta sa example number 1. In this example, what is the mode? So ang mode nato diri is 397 because it occurs twice. Yun lang, 'di ba? That's the mode. Okay? So next naman po, dali na kayong mode kay mata-mata method ra na wa kay gisolve dira. 'Di ba? So next, okay, diri. Finding the mode, naka-table siya. Natay frequency and political party nga data. At the political debate, a sample of audience members were asked to name the political party to which they belong. The responses are shown in the left side. What is the mode? So your answer, so may answer ani. That your answer is Republican because that is the greatest frequency. O yung pinakataas nga frequency, yung magbalik-balik nga data nato. So that's it. Republican, igura nimo gitan-aw. Diba? So next naman po dato, natin ginatawag na outliers. Okay? Naamang good time mga advantages and disadvantages man good sa mean median mode. Okay? Usahay man good no, di nato na mapansin. Mo diretso dayon tag answer og mean median mode. Usahay man good ang data man good nato. Pag mabot na ka, mag-thesis na ka or mag-research na ka, naamang good tay gina-consider man good. Okay, para manindot atong result. Okay? Make sure nga tan-awon nimo ang outliers.
kay ang outliers mong good kay maka-affect mong good siya sa result sa imong data. Okay? Ang purpose sa outlier, that is the data entry, is far removed from the other entries of the data set. So, ibig sabihin, kanang galahi. Naigalahi. Example, kung magsabot mo sa inyong mga classmates, di ba? Magsabot mo og mag-white t-shirt ta ha sa ato ang party. Kunya kay pag-abot sa party nay nag-black. O di ba? So ang pasabot ana nay outlier. Or usahay ginatawag po na siya extreme values. So pag nay mga outlier man good, gina-remove nato na sila. Kay maka-affect man good siya sa result. Na-gets na siya. For example, age in class. Okay? So kung makita nimo diri ang edad sa mga sa akong nag-eskwela karon, example nay nagsulod sa akong klase. Okay? Inani yung mga edad, yung mga first year, second year, yung mga edad niya, isulod sa akong klase sa statistics. No? And then, ay nisulod nga tigula, grabe tigula, 65 years old. No? So, matawag siya outlier. It may cause gaps of the distribution. Maka-affect man good siya pag i-graph man good nato na siya. Mabati ang result. So, ang ginabuhat nato, gina-remove nato ni siya. Balag appeal siya sa data, i-remove nato siya. Okay, para makuha nato ang mean. Kani ang pagkuha sa mean. Okay? So, inana ang purpose sa outlier. Okay? So, yun nga, na-explain naman niya diri. Conclusion that are drawn from a data set contains outliers may be flawed. Okay? So, next nato, make sure na sabta na outlier ha. Okay, inana po daw ipagawa sa exam. No, mangutana ko asa dira ang naka-outlier nga data. Kaya ka nang galahi na which not belong to the group o inana. Anyway, proceed ta. Example number 6. So natay natay given problem dire nga gamiton na nato tanan mean median mode. Okay? So we have here the sample ages of the students in the class shown in the left. Kani. Pangitaon nato ang central tendency. And then, nato interpretation that is describes a typical entry of the data set. Are there any outliers? So, sa mean, of course, i-total jud na nimo. The answer is 23.8 years. Sa median, okay, gipangita na ang middle ana ha. Ako mo na solve ani ha. Kani manggod kay gidiretso na. Pero again, sa ako ang quiz exam, gusto na ko detailed ang pag-solve. Dili ko ganahan nga ipangita ang mean then kanira ang ihatag sa ako wala na yung formula. No, gidiretsuan ko ginani. Dili ko mo consider ana 1 point ra akong ihatag ana out of 5 points. Inana ra ba ko? So bawal ang tapulan diri. No, statistics ra ba ni, no? First year, second year pagali mo nangita na sa dali ra ka answer. No? Sure your solution ko din taon, no? Dili pa mo higher nga fourth year, no? Okay ta na kung fourth year, diretso na mo answer. No, mga first year, second year para ba mo. So, sure your solution. Mura ang gusto diri ha. Hopefully klaro. Basi ma-overwhelm ba nga ay sign ra bitaw ni sir oy. Igura ko answer. No, dili na ha. Hopefully klaro. So anyway, ang median diretso na niya, pero make sure nga naka-order, pakita sa nimo nga naka-order ang data ha. And then ang mode niya 20. Pila di kabuk ang 20 nato? 1 2 3 4 5 6. They are 6. Bahalag na ay tulo ka book 22, na ay upat ka book 22, upat ka book 23. Ang pinaka maraming nagbalik-balik. Okay, 20. Okay? So that's it. No? So next nato dire ang graph. Kung makita niyo diri sa graph, no, dako kay ang gap manggod. No, sa outlier niya nga 65. So yang gibuhat lang diri nga graph ha nga inani. So make sure nga i-identify pud nimo unsa ang outlier pud. Okay? So that's it sa ato ang pag-solve nato sa mean median mode. Okay? Next naman pud natong topic is the weighted mean and the mean of the group data. So kung mangutana mo puhon nga unsaon pag compute sa grado, di ba? So diri ni masulod ang
weighted mean. Kasagara manggod ang weighted mean is ang pag-compute sa inyong grades. Example, in this subject, statistics is 3 units. Then pila man akong ihatag nga grado nimo. Butang nato 90. Or kung pasang awa kay 75. Diba inana ra ba ng mga grado 75. So diri gyapon magamit ang weighted mean. So ang weighted mean is the data whose entries have varying weights. Na siya weight. Okay? So again, this is sample gyapon. Dili siya population ha. Sa X bar is equal to summation, meaning i-sum, i-total nimo ang X. Ang X nato, that is your data. W is the weight. Okay? Divided by the total weight. Example, para mas masabtan nato unsa nang weight. Weighted mean. You are taking a class in which your grade is determined from 5 sources. 50% from your test mean, 15% of your midterm, 20% sa imong finals, 10% sa inyong computer lab work, 5% sa imong homework. O kana, pag naghatag siya ng mga percentages, mao na siya ang weighted mean. Diba sa ato galin, atay exam, 60%, or butang na to, 50%, no? So, gihatag naman siguro na ako ang grading system nato ha. So, naatay scores, kani ang scores na niya at the end of the semester, mo na yung nakuha. So, ang iyang score, 86, midterm 96, final exam 82, computer lab 98, homework 100. So, pag inani, ang makita nimo, imo siyang id times sa inani nga table, X times W. So, again, your score represent this as X, that is your data. W represent as your weight. So pag multiply nimo 86 times 0.5, 43, 96 times 0.15, 14.4 and so on. Igura nimo gina-multiply lang ni. So pag i-multiply nimo ang weight at saka ang score, i-total dai nimo kani. Use your calculator, i-total nimo sila. And your answer is this one, 88.6. Amo ni mong grado at the end of the semester, di ba? So make sure nga kabalo mo compute sa grado. No? And kani ang weighted mean kaning pag-total nimo is 100%. Okay, naka 1 ra na siya kay wala man na naka-percentage. Okay? So that's it ang pag-solve nato. Okay? Again, don't forget ang denominator niya 1. Kaya ang summation of the weighted mean nato is 1. Denominator niya ha, 1 kay total ani. Sige. So next. So di na ako ni i-solve ha. As long as kabalo sa weighted mean na. So next nato is diri na punta sa mean of the frequency distribution. So diri this is what we call the group data. Yung pinakita ko kanina, yung mean median mode na dali ra kay ta naka-solve, ginatawag siya og ungrouped data. Ginatawag siya og ungrouped data. Diri ginatawag siya group data because we are referring to the frequency distribution table na. So naka-remember mo sa akong gi-discuss ganina, yung upper and lower class limits, frequency, class marks, midpoint, frequency, cumulative frequency, relative frequency, class boundaries. Kana sila. Balik na punta dadto. Dadto ta mo refer. Kay ang goal nato pangitaon nato ang mean. So ang atong X bar para sa formula for the mean of the frequency distribution, X. Okay? Ang X nato midpoint or the class mark. Ang F nato is the frequency. So take note ana ha. Ang N nato is the number of data. The number of frequency. Para sa population mo ni gyapon ang formula. Mu is equal to summation X times F over the capital N. Okay? So we have here the following guidelines para maka-answer ta. Okay? So first, nato nga guideline, find the midpoint. Gitudluan na ako tamuan niya how to solve the midpoint. Upper plus lower class limit nato divided by 2. Next is find the sum of the product. I-multiply nato ang midpoint times the frequency.
Mo na ang second step. Multiply nimo and then i-total. Next is ang number 3, find the sum of the frequency. So ang ibig sabihin, total sa frequency nimo. Then sa number 4, find the mean of the frequency distribution. Katong formula na jud nato. Mao na siya ang guidelines para mag-solve sa mean of the frequency distribution. So we have here an example in the left side. Okay, use the frequency distribution to approximate the mean number of the minutes that the sample of internet subscribers spent online during their most recent session. So again, kung kanilang gani gihatag na ko sa exam or quiz, kung kanilang, then papangitaon ta mog mean, okay? Magbuhat ka og another table. Okay? So i-ample lang kung naani siya, kung provided na ni or wala. Kung wala, i-provide ni. Okay? So ang gibuhat lang niya, the class midpoint x times the frequency. Igura nimo na gi-multiply kani. I-multiply each rows, dayon pag human i-total na pud nimo ni. Okay? So pag total nimo 2089.0, then i-divide mo siya sa total frequency kani. Okay? So pag total nimo ana 50, divide nimo siya sa 2089, your answer is 41.8 and that's your answer. That's your mean for the frequency distribution na gikuha. Okay? So nakuha siya ang sa frequency distribution. Make sure nga isulat ninyo mga formula sa. Okay, so next, shapes of distribution. So sa shapes of the distribution, natay ginatawag na symmetric. That is the frequency distribution that is asymmetric when a vertical line can be drawn through the middle of the graph of distribution and the resulting halves are approximately mirror images. So parang reflection niya from the word symmetry. Okay? Na siya mirror images. Okay? Later natin graph ana. Okay? And ang ato ang uniform, that is what we call rectangular na siya. When all entries or yung data, the class in the distribution have equal or approximately equal frequencies. Okay? Pag equal lahat, okay, yung mga frequency ang may tabo, uniform distribution ang tawag. Pag uniform, parehara na sila, nga symmetric. Okay? So, para masabdan mo ni ang graph. Okay? So, kani sa first na itong picture, ginatawag siyang symmetric distribution. Kaya nga naman, kung makita nimo parang inani ang picture niya. Okay? So, sa picture niya, pareha sila level. Diba? Yung nga na-mention ako, mirror image or reflection ra niya. Kung diri sa 10, 10 po sa pikas, 5, 5 po sa pikas, and so on. Pareha ra, diba? No? So meaning kaninga part pareha sa right side and then sa right side. Ginatawag siya symmetric distribution. Kani ginatawag siya uniform distribution pag pareha ra silang frequency. So butang nato ang frequency 20 lahat. So para siyang plateau, no? Straight lang. Okay? And of course, ang ato ang mean median mode from the word central. 'Di ba na-mention ako central tendency. Ang mean median mode diri sila malocate nasa center. Kani siya, diri ra jud sila makita as always. Okay? And then diri pod center ana. Okay, sabta lang akong gidrawing ha, ayang kung gisulat. Center ana. Ayan. Next naman is ang distribution nato is skewed. If the tail of the graph elongates more to one side than to the other. Matawag siya skewed left pag negative ang skewed. Skewed right pag positively skewed. That extends to the right. Extends to the left ang isa. Extends to the left, skewed left. So para masabtan ninyo, unsay nawong sa skewed distribution, o mo na ni. No? Skewed ni siya to the left. Kani. Kung makita ninyo ang distribution na diri, skewed sa left. Negative. Kani ang skewed right. Positive. Okay?
Inani ang mahitabo ha sa histogram. Histogram ba yan nga graph? Kung kabantay bitaw mo histogram ni, no? Kasagara ang mga ginagamit histogram jud. Gamit kay si histogram para ma-determine nato ang skewness, symmetric, uniform ba siya ang yang distribution. Okay? And as you observe, yung ano natin, central tendency, hindi sila in isa ka linya. Lahi-lahi. Okay? Ang mean nato na diri, okay? Ang median na diri and ang mode na diri. Okay? So the mean will always fall in the direction in which the distribution is skewed. Okay? So kung asa ang skewed manggod, di ba, pa left manggod siya, nasa left side ang mean. Okay? Take note of that ha. Ang skewed nato sa right, kung napansin ninyo, napudad to si mean. Skewed na po siya sa nasa right side. Okay? So mo na yung pasabot. Okay? And then the mean is to the left of the mean of median. Sunod ra pud ang median din ang mode na sa ulahira pud na. Inana siya. Okay? So mo to siya ang discussion nato para sa central tendency.